Touchdown, Kavian! Si Brian, oh. Sarap dito. Libre Lamos. Try. Time check, guys. 6:18. Nasa General Trias na tayo. Ayan. Stop namin. No, kain muna kami almusal. Stop namin. 40 kilometers. Sara, inuulit kami. Ayan, 6 kilometers na lang. Yung tunnel na. Papabili ka? Ano? Gatorade? Ay, ano? Fountain pala? Nakakit na tayo. Kilometers lang, 8
tunnel na. Punta sa atin ngayon si Ryan. Buhat na natin. Pupunta yung bundok na yun. May mga bundok dito ah. Kabaking ah. Mukhang fail tayo ah. Tayo na lungkot. So, tuloy ulit tayo. Wala na yung checkpoint. Guys, ito na start ng ahon. Medyo kaya pala mahirap to. 13 gradient agad. Ito.
nasa ibang bansa. Ang lamig dito ah. Ang lamig na dito. Trap yan, trap. Lang. Horse flat. Ayop. Oo nga, 11%. Ayop na yan. 10.5. False flat. False flat. Sa Marilaki, ganito rin. Ang daming false flat. Oh, tumataas na naman. Oh. False flat.